yung sitwasyon ngayon dito guys, no. Ayan, kinakalkal ni Kuya Felix yung basura. Ang daming basura, oh. Ayan, so dati kasing basurahan to. Ayan, na tsimpuhan lang ni Kuya Felix na dito siya na ano, na pwesto. So kanya tong basura. So may ano din dito, may hukay. Yung pinapadaanan to ng dumi ng ano, baboy. Marami pong basura dyan, Kuya Felix. Ito, hindi pwedeng hindi mo tanggalin niya. Ayan, puro sako, plastic. Ito yung ginawang basurahan dati dahil wala pang kumukuha nito, wala pang nakakabili. So talagang dito tinatambak lahat ng basura. Ayan, so ito na nga guys yung ano nila, oh, yung bahay nila. So habang naghihintay ng materyales, so yun na nga, inaayos ni Kuya Felix dito yung basurahan. Wow. Susunugin mo yan, ah. Sunugin yan pagtuyo na siya, susunugin. Yung isa din sa mahirap dito pag ayaw ko pati may dumi. Kung trakot sa ganito may dumi, tingnan mo yung isang ko, iba yan, pababayaan na lang. yung isang problema dito, Kuya Felix, basurahan. Dapat may hukay ka dito na ano, kaya dapat may sako. Oo, kung trako talaga basura. Sa bagay, may garbage collector naman dito, yung galing ng LGU. Sa basura, kalabang ko yan. Pag yan, pinabayaan mo, hindi makakasakit yung mga bata. Kaya nga, pag walang basura, walang lamok. Walang dinggi. Ay, si Kuya Arnel, may anong gagawin sa kangkong? Tatanim. Ay, tatanim. Saan mo kinuha yan? Huwag ka na magtanim, kuha ka na lang doon pag kailangan mo. Okay, ganyan ito. Guyaban o. Tanim mo na yan dyan? Wow! Dapat sa ano, may tubig-tubig. Boy, mananay. Sa bagay, lagi naman basa na eh, may ano, puno ng... Ay, kung dyan mo lang kaya sa ibabaw ng saging tanim. Bebe. Ayan, oh, mga damit pa to. Oh. Dapat bilog ang pagputaan. Ayan, tinatanim ni Kuya Arnel yung kangkong. So sana dumami para hindi na siya maghahanap ng ano, kangkong pag kailangan. Tapos, yung mga anak naman ni Kuya Felix, habang walang pasok, naghahakot ng buhangin. Ayan, katulong si Edwin. Napakasipag ni Edwin. Oh, hindi madali itong matapos na, tulong-tulong. Wow. Magkano yung sahod sa'yo dito? Magkano yung sahod? Hindi, isang ano lang. Sa pagkain. Pagkainin ka lang, okay na. Pagkain lang pala. Yan, libre po si Edwin ditong tumutulong. Wala po siyang bayad. Mamaya bibigyan natin ng ano, pambigas. Wow. Marami pa kayong hakotin? Graba na. Graba? Yan ang laking tipid na. isang truck niya. Higit na. Yung nauna pa. Ayan, nakatipid po kami sa buhangin dahil hindi ka bumibili. Hinahakot na lang nila yung buhangin.
Kayo pa yung nag-ano niya, nag-iipon? Oo, ginaganyan namin sila. Ano oras na ba? Ano tayo? Almusal. Nine. Soft drinks. Pagkalanday. Kamu, anong gusto ninda? Biskuit. Biskuit tapos bakal ka itong dakulang pa, itong dakulang. Oh, iwa dyan. Oh, family size. Tara kita. Yan tama-tama dito guys. So, may idaanan sila. May fire exit. Lalo let's pag kinalkal mo paan, sa ibabaw pa sanaan. Ay, grabe yun, no? Sabi ko, pakunti-kunti. Pakunti-kunti lang yan ang biglaan. Para mo kaya, pag-kunti mo sinagaan, mayo ka. Tama. May kabutin dyan. May kang siyaga, mayo. Amang namukit, malinigo yan. Mga tati, sarong-sarong, masurap, paan. Sarong nga nito yung malinis yung sarong, pag ako nagulong ayaw ng mga atin. Kaya nung arate, rambutan ko ang takoy pag ari sa sila. Ako linig. Kung trabong basura ang araw muna. Kaya araw mo biyaya. Konting test lang dito, tapos. Kaya dyan ang dumi. Yan ang dumi sa basurang yan. Dyan na ito kukuha mga sakit. Hoy, alis dyan. Bigit. Ay, mabuti ka dyan. Hindi, dito ka. Mabuti ka. Bigit. Bigit, duwag mo. Cute man. Sisa yan. Mga tanyaw ka dyan. Sisa ko yan. Sisa ko. Ha? Hindi susara be. Main dakwal ko sa kanit pa sana. Hindi ka na mag-cryo. Mainit. Oh, anong tigloto mo Kuya Arnel? Ay, Kuya Arnel. Ate Leslie, anong tigloto mo? Ayun na ini. Ayun na ini. Ano man si Kuya Arnel tatigugulay ni Ate Leslie, tigtatanong mo man. Kabuyan, pagulayan. Binawasan mo? Binawasan. Papatay di. Papatay di ko. Mabuti ka mo dyan be. Simang kamata. Eh, ang cute ang bata oh. Maginata. Managdi. So, kapag natapos na itong bahay nyo, tapos andito na kayo nakatira, napakalaking blessing na nito. Hindi pa ngayon, pasalamat na ako talagang masurting pinabahayan. Ganyan kaganda. Hindi na kayo mapapaalis dito. Ano ba eh? Ika, anong gusto mong sabihan? Sabihin na, salamat po. Sabi na, salamat po. Sabi na. Salamat po. Wow! Sa bahay, may dali. Bahay me. Ano po? Sa bahay me. Salamat po sa bahay me. Hindi ka maghiling. Dali, sukanta mo. Hindi ka maghiling. Sukanta mo ito. Ano? Dali na. Sukanta nga, hindi ko na dali. Nagpada ko. Dali na. Para mahilig. Dali na. May kanta ka? Katatanggang kawatan ni Kuya Ronte na. Dali na po, ilig mo. Eh, mabuot ang gusto. Masukun talaga ah. Ayahin ka. Nagjetan. Ayahin na kita. Mistisa ang puti. Akit na eh. Dawa balad-balad sa init. Puti. Bana ki agumo na. Si Dunyan ilingat. Tutong-tutong na. Tama pag sa na kumaba no. Duwa ka na ka-reserve dong. Kaya sa na ang ganda yung ganyan. Masid dati payat na payat. Ganda na yung katawan niya. parehas ko din dati to eh. Laging stress yung mukha. Yan mo ngayon. Ano ba ang mukha niya no? Bata ko. Nagtaba. Komportable na kasi Kasagana yung tanim niya. may pagkain, may bahay. Deposit ko na yan diretso. Yung ano yan? Daan ng tae ng ano baboy.
Yung papalang puro pa basura. Kunti-kunti lang. Sabi ko, kunti-kunti lang. Maalis lang. Pag natuyo yan, sindihan mo, ubos yan. Magkaroon ako kayo-kayo. Bakit ang bagyo yun eh? Sa mga harap na sa Limara Laban eh. Sunugin yan. Pagkatuyo. Alay, dyan. Sige yan. Kumiling kamay ko. Sa buti man. Kay Kuya Ernil na, dahil kumasap rin. Salamat. Hindi ka pa kaya tayo? Hindi. Salamat. Ikaw kay Kuya Ernil. Pero nilo. Soft drinks. Taklaman. Awak mo tat, ugas ang gamot. Delikado ano. Nagpamahaw ka na, baka mapasama ka ka. Nakadamay pa kayo kapag Ha? ulit na ako, balikan sa Sige. O, pag abot ka itong semento tapos bakal, baka. Matapos yan ay taas liks, ano? Magapon sa iling mo. Dalawang araw, tapos yan dito, pas bubuhos ang puste. Baka lunes makapurma na ako dito. Para hindi maano ng bagyo. Kasi pag binagyo yan, wala pang puste, yari yan. Dapat yan agapang. Delikado. Kung nagpo-fried chicken siya, display? Hindi maayo yung biskwit, oh. Ngayon, po. Sabi po. Ano sabi mo kay Kuya Roy? Salamat po. Sabi na. Salamat po. Ay! Ayan na. O, nilis pa salamat mo. O, dali na. Ang sabi dali na, hagay dali na. Sabi na. Kuya Roy, salamat po. Nagpaharong sa muya. Dali na po. Salamat po rin sa kayo. Yeah! Nagpabahay sa amin. Cute man. Sabi na, batak dyan. Ano? 10 pesos lang.